Dahil magpapasko na, gagawa tayo ng isa sa pinakapaborito kong Filipino dessert, ang buko pandan. At maraming salamat sa Wii dahil available lahat ng mga sangkap na to sa app nila, kaya hindi ako nahirapan maghanap. Ang ating mga sangkap, meron tayong Nestle cream, condensed, buko, sago, at ito ang pandan jelly natin. Itong pandan jelly, ginawa ko to kagabi, pinakuluan ko lang ang tubig, nilagay ko yung mix, tapos nilagay ko sa ref overnight. Ang maganda sa mix na to, hindi na kailangan ng pandan extract. Ganitong kadali. Half lang ng lata ng condensed muna para hindi masyadong matamis. Ito ang Nestle cream. At last ang pandan jelly natin. Tikman natin. Wow, grabe, lasang Pasko.